Okay, so good morning. Babalik tayo. So today mayroon tayong itong laptop board replacement to, no? Kasi hindi tayo makapag-troubleshoot kasi wala pa tayong microscope, thermal camera, maraming wala. So diretso na. So sa Shopee to from China. China with love. Cinder. Oh, lugar kating. So ito yung package ng board. Acer E5571 to. So okay, tignan na natin. Wow. Sabi ko sa sealer i-secure yung package, no? Pero walang fragile palagay. Pero hindi naman na-UP yung box, okay lang. So, okay. So, ito yung laptop. Ito, open natin. Dito. Open. Oh, wow. Okay. So, open. So, ito na yung board. Okay. So, board alone lang. May CMOS battery. Ito. So, may thermal paste pero ano nangyari? Search na tayo ng static. Let's check. Lagyan na ng thermal paste pero nagkalat. Well, alam mo yun. Dito. So, ito na yung board natin. Wow. Rush. So, remember, galing tong China, no? Kasi yung board natin nasira. So, same pa rin yung option niya dito sa old board natin. So, ito yung old board natin. So, pareho-pareho sila. Okay. So, i-transfer lang natin to. Papaganahin na natin ngayon para makita natin kung working ba yung board na to. So, ito yung board. Screws. Yung keyboard is i-replace din natin. So, ito lang yung pinaka-ano niya. So, ikabit na natin to. Thermal face. Screwdriver. Saan yung screwdriver natin? Kita ka.
So hindi ko nasusukatin yung voltahe, diretso na, no? Set up na natin diretso. Next. Tingnan natin visual inspection. Kung mamaya so wala namang ano. Wala na bilang. Right. Okay. Paranin yan. Natin. Okay. That's it. Okay, dito. Ah. Wow, really? Ano? Muna natin. Ayaw. Boss, good morning. Right. Ayan. Okay, so ikabit natin. Parang hindi na-match ng ano ko ah. Ano mali? Okay. Sabi na ba? Yun. Okay.
Okay. Wi-Fi card. Perfect. Next. Okay. Dana. Okay. That's light me. Yeah. Okay. Charger. Plug in yung charger. For the best. So, ito turn on na natin. Yan. Bagong board yan. Power on. Light. So, tumuloy, no? Hindi na napatay. Tingnan natin kung may display. Ay, walang display pala. Wait lang. Wait, what? Wala din RAM. Ka-display yun. Walang RAM. Walang RAM. Lagyan natin ng RAM. Yan. Wala ng LCD. So, pabaktasin ko pa ulit. Ang hirap. Okay. Ayan. Baklas talaga.
Yan. Natin. Okay. Done. Everything. Meron na. Saksak natin. Okay. Power on. Power siya. Tingnan natin kung may display. So, meron siyang display. Okay. So, kanan yung ano natin. Hindi pala nakabit yung processor. Yung fan. Pero okay lang yun. Thank you.
Thank you.